Ito mga kajas, dito tayo mag-check-in. La Veranda Beach Resort. Download nyo sa Oyo at doon nyo masisearch yung mga features ng room nila. $2,900 2 packs sana. Hindi mag-sale. Pitol sa una. Oh, ya wag na nindot lagi kuan. Kumaliwa sa Sarmiento. Tapos kumanan sa Karaan naman. 850 J.A. Clarin. G. Clarin. Kajas, Katedral ng Tagbilaran City, Bohol. Kajas, Tagbilaran City Cathedral. 50 VP Inting Avenue. Okay. Tantala no? Kumaliwa sa 800 at 50 Tanga si bagong VP bridge niya. Inting Avenue. Ito ko, di katulong bridge niya. Walang tabok dito sa Bawis. Isla na pre gamay. Ako na. Dako na isla kana. Doon na. Kakakbang niya? Oh no! Bawis to. 2 kilometro. Kumanan sa Porter Bridge. So then, the isla no? Berasa gupon ba yun ba no? No, murag upon ba? Upon kay usara gyud kay maktan taman, nakulapo man. Okay, dagdahan. Ando to. Dili, dili ta speaker. Gusto mo maagi ta dito, agi ta. Way ba? Oy, matang to kamay, balik ta. Biso-biso ba? Ah, biso-biso wave. Buwan na ko, nagluya din na siya, oy. Sige na. Isa man si. Sa kay Kwanta. May perfect pack ko. Baka nag-charge na. Hindi ko yung Kuya kinilang bridge na break, kanang muda kong dagat, malapawan eh. Napawan ka? Tumus ka dako kay dagat. Malapawan na dahil ang bridge. Pwede kong balay sa mo yun. Babaw, lagi na yung hotels babaw. Oh, hotel na siya? Saan na diya, mama? Bull Plaza. Ball Plaza, nakapuyo mi diya. Naka-check-in na mi diya. Mo ba? Sana? Pero, gusto mo yun? Kamu ikuha, family room nga, necessity ka buksod. Oh no! Aircon, tutulog ka buhok, nagko kayo. Pinsya una, nilantaw pa dali. Lancha. Hindi ako ni Vista. Nakagaw na maglandaw sa SRP? Wala pa. El Corso ba? Wala. Kaon mi sa una, to pa umlal ka, pero kaon na may kaog balik. Kuan! Ato siguro na sa... Ato sa clinic sa Yose, niya taga sila referral. Asa man sila? Ato sa kuan? Libre na, Siblig. Libre. Mau ga libre jud na ina. Ay ko nga tibagyaw yung mama. Yapag naman sila. Mura may nung... Dagan may nindot restaurant di oh. Tay restaurant dito, Kilid ko na. Kumaliwa sa Panglao Island Circumferential Road South. Gawis. Dollar po ni kayo diri.
Oh no! Isda. Mga ba? Dala po? Dala na dia. Ano? Yung ulang sa dagat. Bawang ko. Ilir rin mo dagat to. Ganyan na nagpasol ya. Kami sa Panglaw. Dahil Pisla, Miranda, katamo Open na siya. Open na. Soda na. Kaya na, diyan ka ng dagat, ka ng bread split. Ako ba ng dagat? Per head. Oh, malimot li. Katong hotela? Oh, ano na. Ano? kasal ni Ipe. Gold Plaza. Pilit sa skuan. Pilit sa bukid ba? Managalan lang ang pero po. Cool. Pagkaraan ng paglinang metro, kumaliwa. Kumaliwa sa Panglao Island Circumferential Road. Salamat tila South. dia. Dito ko dito, liko ko dito na unahan. Oh, international airport eh. Oh, nana airport diri international. Pagkaraan ng 900 metro, Ang bagong airport na igi. Ikaw ang Duterte? Oh. Nadia. Tugoy, sorry ata na. Kadali mo ni sa ata noy. Rap pa ka bay. Rapper na gatan. Ito yung kuya. Drive si kuya. Ha? Okay na ba kuno ka 5 colored long lang ilaha? Dili. Silong ila ang cover. pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Yan, Paul, di ay. Kita ko ko. Okay na na. Larga, larga. Kita ko no. Larga bula. Ay, bigay ang kwarta na na. Larga bula. Itong lupigong Scarface insect. Kumaliwa. Dan Gilbert ko no, binta daw. Ang beach. La Veranda. Ito na ta dire. That's very po yung ano Pagkaraan eh. ng 900 metro, darating ka sa Oyo 400 at Gaya ng piso. ng Libranda Beach Resort. Saan para na to 100? Pila yung bayro nun? 8,143. Patay, kita yung tao. 100 na ya. Ida naman. Gaya lang na siya 300 ay. Ina sir, wakay sinsiyo sir, wakay sinsiyo. Di ka na ko tagaan. Yan, Roman mo. Order mo lang. Order pa to kay. Order mo dyan estudyante ko. Lasad, nagrap lasad. Ada mo lagi ka? First time pa lang nakatulog dito tayo sa pagpatay ko.
Kajas, dito tayo mag-check-in. La Veranda Beach Resort. Download nyo sa Oyo at doon nyo masisearch yung mga features ng room nila. $2,900 sana. Hindi mag-sale. Yan mga Kajas, La Veranda tayo. Dito tayo mag-check-in. Ito mga Kajas, La Veranda, dito tayo mag-check-in at bukas dito rin tayo mag-check out. Ito pa check-in tayo mga Kajas.